Let's answer questions from random post. At ito yung post ni Sir John Michael Compañero. In fairness, lahat ng mga nag-comments dito, mga tama naman yung sagot. Pero para sa mga nalilito o yung naghahanap ng mga solutions dito, let me show you 3 ways of solving this. Solution number 1. Ito yung given. 120% of what number is 72? Itong si 120%, let's convert this to decimal. So, this is equivalent to 1.2. Paano? 120% divided by 100% and that is 1.2. Or just simply, itong 120%, i-drop mo yung percent sign and then move 2 decimal places to the left, 1, 2. So that is 1.2. Next, ang of, that is multiplication. And then, what number? Let n be that number. Ang is equals yan siya. Then, 72. Ito na yung equation natin. 1.2 times n equals 72. I-isolate natin si n kasi yan yung hinahanap natin. How to isolate n? Since si 1.2 ay pang-multiply sa n, pang-divide siya dito sa kabila. So, it is n equals 72 divided by 1.2. Another way para mas lalong maintindihan, nag-divide tayo ng 1.2 to both sides para makancel out si 1.2 dito at nandito na siya. Pang-divide siya sa 72. Isa-isahin natin paano mag-divide na may decimal. 72 divided by 1.2. Ang divisor natin dapat whole number. So, i-move natin ang decimal to the right. Once lang tayo nag-move, so once lang din tayo mag-move dito sa isa. Itong space, lagyan natin ng 0. And then, itong decimal na to, i-align natin sa taas. Ngayon, 72 divided by 12. Bakit ka mo 72 at hindi 7? Kasi dapat mas higher pa dito sa divisor natin, which is 12. 72 divided by 12, and that is 6. 6 times 12 equals 72. 72 minus 72, that is 0. I-drop mo itong 0. 0 lang naman yung pinag-usapan natin. I-align mo lang si 0 dito. Kasi may space pa bago yung decimal. So, ang sagot dito ay n is equals to 60. Now, let's do solution number 2. Erase muna natin ito. Dito sa solution number 2 natin, gagawin natin dito sa 120%, gagawin nating fraction. 120% is equivalent to 6 over 5. Si of multiplication yan is siya. At let n be that number. Ang is natin ay equals yan. Kopyahin si 72. So now, 6 over 5 times n equals 72. Paano naging 6.5? Balikan natin si 120%. Pag kinonvert natin yan to decimal, that is 1.2. 1.2 is also the same as 1, 2 over 10. Kasi itong 0.2 and that is 2 over 10. Isang place lang na decimal kaya 1 at isang 0 lang. I-list natin si 2 over 10. Ang 2 over 10, kapag nilist natin yan, ang greatest common factor niyan ay 2. So 2 divided by 2 equals 1. 10 divided by 2 equals 5. Therefore, 1 and 1/5. Ang 1 and 1/5 ay pareho lang sa 6 over 5. 5 times 1 equals 5 plus 1 equals 6. Kopyahin si denominator na 5. So, 6 over 5. Pwedeng magtanong kayo, bakit hindi na lang itong 1 and 1/5 ang gamitin natin dito instead na 6 over 5? Kasi, mag-multiply tayo at mag-divide.
multiplication or division, dapat improper fraction or gawin natin siyang, kung halimbawa, mixed number siya, gawin natin siyang improper fraction. Now, let's proceed. So, kopyahin natin si n kasi isolate natin si n dito. 72, pareho lang sa solution number 1. Para ma-isolate dito si n, kung pang-multiply itong 6 over 5 sa n, pang-divide siya dito sa 72. So, 72 divided by 6 over 5. Ngayon, pag mag-divide ka ng fraction, kopyahin lang si 72. 72 is also the same as 72 over 1. Then, division maging multiplication. At si divisor, reciprocal ni divisor, 5 over 6. So, therefore, kapag ganito, fraction yung isa, tapos ilipat mo yung fraction sa kabila, ito yung shortcut. Ganito ang gagawin mo. 72 times 5 over 6. Ngayon, magtanong kayo, bakit multiplication dito, multiplication pa rin ang ginamit mo sa kabila instead na i-divide mo? Nag-divide nga tayo, kaya nga na-reciprocal na siya. After niyan, maging multiplication na siya. Just in case, hindi mo nahabol kung paano siya naging 5 over 6, i-repeat mo lang yung video kasi sinabi ko na, kakasabi ko lang bali. So, ito na yon. Paano mag-multiply? Kapag mag-multiply tayo ng fraction, ganito lang yan. Yung mga numerator, kasi itong whole number na to, considered yan na numerator, mayroon yang imaginary denominator na 1. Instead na yan ang gagawin natin, para ma-shortcut lang tayo, hindi yan ang gagawin natin. Ito ang gagawin natin. 72 divided by 6, and that is 12. 12 times 5, and that is 60. Pareho lang din naman, 72 times 5 divided by 6, 60 pa rin ang sagot dyan. Now, let's do solution number 3. I-delete natin ito. Dito sa solution number 3, meron tayong tinatawag na P, R, B. P for percentage. Itong percentage na to, ito yung portion or part or yung share, pero always wala itong percentage without percent sign. Walang percent sign usually. Itong isa, rate, kapag sinabing rate, usually meron tong percent sign or in fraction form. Next, ito ay base or the original amount. Usually, ito yung as a whole, bali. So, siya yung original amount eh. Ngayon, i-identify mo kung saan dyan ang percentage, rate, at base. Based dito sa given, kung alam mo saan dyan si percentage, rate, at base, mas madali mong or ma-identify mo na kung paano kung sakaling nakalimutan mo yung formula nito. Otherwise, mag-memorize ka dito. Rate is equals to percentage over base or base equals percentage over rate or percentage equals base times rate. Actually, no need ka nang mag-memorize dito sa mga formulas na ito. Isa lang i-memorize mo. Kung saan ang gusto mong i-memorize, yun lang yun. Example. Ito lang ang i-memorize natin. Okay. Ang given, 120% of what number is 72? Si 120%. Yan yung rate. So, meron na tayong rate is equals to 120%. Always may percent sign. Next, of what number? Yung original na amount. So, ang base ang hinahanap natin is 72.
Yung 72, yan yung portion or yung percentage natin dito or yung part. So that is 72. Ngayon, ang hinahanap natin ay ito. Using this formula, di ba isa lang ipapamemorize ko sa tatlo dito? So, R is equals to P over B. Si B lang ang hinahanap natin. So, ilipat mo si B dito. B na siya. BR equals P. Since itong si R dito, pang-multiply siya sa B, pang-divide siya dito. Otherwise, mag-exchange lang sila. So, ngayon, B is equals to P over R. Pareho lang din dito. Kaya, no need na mag-memorize kung alam mo paano siya mag-exchange ba. Just always remember, kung pang-multiply siya sa kabila, pang-divide siya sa kabila kung i-transfer mo. Kung pang-add siya dito sa left side, pang-minus siya sa right side kung i-transfer mo. Ngayon, ito na yung formula natin. B equals P over R. Ang P natin ay 72. Ito namang R natin ay 120%. So, ang 72 over 120%, i-convert natin si 120% into decimal, that is 1.2. Na-solve na natin ito sa solution number 1, ang 72 over 1.2, ang sagot dito ay 60. Ngayon, nasa sa inyo na kung paano nyo isolve using any of the solutions 1, 2, 3. Ang importante, alam mo kung paano siya sagutan ng tama.